Welcome sa Panlasang Pinoy! Ngayong araw na to'y magluluto tayo ng popcorn chicken. At ito yung kumpletong listahan ng mga ingredients na gagamitin natin, kasama ang sukat ng bawat isa. Umpisa na natin. I-arrange muna natin yung ating diced na chicken breast sa isang bowl. Nasa sa inyo kung gaano kalaki yung hiwa na gusto ninyo sa manok. Maglalagay lang tayo dito ng garlic powder, pati na rin ng ground black pepper. Isusunod na rin natin kaagad dito yung asin. Pati na rin yung paprika. Hindi ito maanghang, bagkus nagbibigay ito ng matamis na parang bell pepper na lasa dito sa ating chicken. Pero optional lang itong ingredient na to. Hahaluin lang natin. Siguraduhin natin na nag-mix mabuti lahat ng mga ingredients. Kinakamay ko itong paghalo ng manok nang sa ganun ay mas mag-mix mabuti lahat ng mga ingredients dito. Pero syempre, pwede kayong gumamit ng kutsara. Itabi lang natin ito ng mga 10 minutes para ma-absorb ng manok yung seasoning. Ngayon naman ay ibibit na natin itong itlog o babatihin na. Pagkatapos, itatabi din natin ito. Ihihilera na natin itong itlog, manok, pati na rin yung harina. Dahil ang gagawin natin ngayon ay isasawsaw natin itong ating chicken dun sa itlog at pagkatapos ay i-dredge lang natin ito dito sa harina. Shake lang natin at sisiguraduhin natin na nakot na mabuti ng harina yung manok. Gagawin natin itong step na to dun pa sa ibang peraso ng manok na meron tayo. Uulitin ko lang uli, napaka-importante dito na nakot ng mabuti ng harina yung manok dahil ito yung nagbibigay ng parang popcorn na finish dito. Pagkatapos natin gawin ito dun sa lahat ng manok, gawin natin ito uli. Uulitin natin yung pag-coat ng harina sa manok. Ibig sabihin yan, isasawsaw uli natin yung na-coat na natin ng manok dito sa beaten egg. At pagkatapos ay i-dredge uli natin dito sa harina. Ginagawa natin ito para mas lalong kumapal yung coating ng harina dito sa ating manok. Nakakatulong ito para mas maging crunchy yung manok at para lalong mas magmukha itong popcorn. Itutuloy lang natin itong procedure na to dun pa sa ibang peraso ng manok na meron tayo. At pagkatapos, ihanda na natin yung ating cooking pot. Lalagyan na natin ito ng mantika at papainitin na natin. Dahil ang susunod natin gagawin ay i-deep fry na natin itong mga manok. Pinainit ko lang itong mantika gamit ang medium heat. Nasa mga 300 degrees Fahrenheit ito. Isa-isa nating ilalagay dito yung na-coat na natin na chicken breast. At i-deep fry lang natin ito. Sa pag-deep fry ng popcorn chicken, importante na hindi masyadong mainit yung mantika natin. Dahil maluluto kaagad yung coating nito yung outer part. Kapag nangyari yon, may posibilidad na mahilaw yung manok sa loob. Kaya medium heat lang ang gamit natin dito. Ang kagandahan dito sa chicken popcorn, napakabilis lang itong maluto. Depende sa laki ng hiwa, pwede na itong maluto ng 3 minuto hanggang 5 minuto. At mapapansin ninyo na lulutang na to kapag naluto na. Kapag naging brown na itong popcorn na katulad nito, ibig sabihin, pwede na natin itong kunin dito sa ating lutuan. Gagamit lang tayo dito ng kitchen strainer nang sa ganun ay mas marami tayong makuha. Ilalagay lang natin ito sa bowl na mayroong paper towel para ma-absorb yung extra o yung excess na mantika. At pagkatapos, ililipat lang natin ito sa isang serving plate at iserve na natin. Maraming salamat sa pagnood nitong video. Sana'y may bago kayong natutunan sa pagluto ng popcorn chicken. Kung meron kayong mga katanungan o suggestions, pakipaalam lang po sa akin sa pamamagitan ng pag-comment. At guys, huwag niyo sanang kalimutang i-like itong ating video. At para ma-notify kayo kung may bago tayong video na in-upload,
mag-subscribe lang kayo dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Ito na ang ating popcorn chicken. Tara, kain na tayo.